malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ng COVID, kaya natin to. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kaming magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na And we are live here on Facebook of the Facebook page of DOH Bicol CHD and the YouTube channel of DOH Bicol CHD. So welcome everyone to today's media dialogue, April 19, 2022. So as we are observing World Immunization Week next week, we will be joined by Dr. Desiree Bricenio. She is the Regional Immunization Program Coordinator of DOH Bicol CHD to give us an insight on what World Immunization Week is. So good afternoon po, Doktora. Good afternoon, Ma'am Max. Good afternoon po, everyone. All right. So the floor is yours po, Doktora. Let me share my screen po. Ayan po. So, good afternoon po ulit sa inyong lahat. We will be celebrating the World Immunization Week on April 24 to April 30. So, before po ako pumunta sa World Immunization Week, let me first give you an insight about the National Immunization Program. So, the National Immunization Program, which was then known as the Expanded Program for Immunization, was launched by the Philippine government on July 12, 1976, with the assistance of the World Health Organization and the United Nations Children's Fund, or the UNICEF. This is to ensure that infants and children, and also the mothers, have access to routinely recommended infant or childhood vaccines. This program primarily aims to reduce the morbidity and mortality among children against the most common vaccine-preventable diseases, which includes tuberculosis, poliomyelitis, diphtheria, tetanus, pertussis, and measles. So to date, the expanded program on immunization provides safe and effective vaccines against PPDs
for newborns, infants, older children, pregnant, and senior citizens. So, okay, dito na tayo sa World Immunization Week. So, para saan nga ba itong World Immunization Week? Bakit nga ba natin ito pinagdiriwang? So, ayan. First is to raise awareness of the value of vaccines and immunization. The World Immunization Week, celebrated in the last week of April, aims to highlight the collective action needed and to promote the use of vaccines to protect people of all ages against diseases. And of course, the ultimate goal of the World Immunization Week is for more people and their communities to be protected from vaccine-preventable diseases. So dahil kanina pa nababanggit ang vaccine-preventable diseases, ano-ano nga ba ito? So ayan, meron tayong diphtheria, tetanus, pertussis, poliomyelitis, Haemophilus influenza type B or yung tinatawag natin na HIV, measles, mumps, rubella, varicella, rotavirus, hepatitis A and B, yung human papilloma virus or yung HPV, meningococcal, yung influenza, and yung pneumococcal. So karamihan po dito sa mga BPDs ay may binibigay po tayong libreng bakuna na available po sa ating mga health centers. So bakit nga ba mahalaga na mabigyan ng bakuna ang mga bata? So, ayan. Siyempre para po maiwasan natin ang mga komplikasyon ng mga sakit na makikita sa mga larawan na ito, katulad ng measles, tetanus, mumps, chickenpox, polio, at yung pertussis. Yung iba sa mga sakit na ito ay na-eradicate na natin sa pamamagitan ng pagbabakuna. Subalit, bumababa po ang bilang ng mga fully immunized child. Pati na rin po yung ating mga completely immunized child. So, ayan. Nakikita po dito sa graph ang patuloy na pagbaba ng coverage ng ating FIC at CIC simula noong 2018 hanggang noong 2021. So, from 64%, naging 55% na lang po ang ating FIC noong 2021. At from dati na pong mababa na nasa 11% lang, naging 10% na lang sa ating completely immunized child. So nakakabahala po ang pagbaba ng bilang ng mga bakunado dahil maaaring magkaroon tayo ng outbreak. So, di ba, hindi pa nga natatapos yung ating COVID-19 pandemic, pwede na tayo ulit magkaroon ng outbreak. Ito naman pong mga sakit na ito ay marami po ito eh. So, pwede na po natin maiwasan sana sa pamamagitan ng pagbakuna. So, ayan. Kaya po tayo magse-celebrate ngayon ng World Immunization Week. So, ayan. Let me share with you yung week-long activities natin. So, and for April 25, ilo-launch namin ito sa General Assembly ng CHD. So magkakaroon ng mga trivia and then advocacy post for the World Immunization Week via the DOH Bicol CHD official FB page. And then on April 26 naman, magkakaroon po tayo ng webinar or online forum on NIT in partnership with via WebEx and live stream po ito sa DOH, Bicol FB page, and sa PIA. So, meron din po tayong daily NIT advocacy post. And araw-araw po yan. And on April 27 po, magkakaroon po ng Bakuna Day. Bakuna Day 1 sa SM City Legazpi. So, dito po magkakaroon din po tayo sa araw na ito ng social media campaign. Ano po ito? Bale, magiging contest po ito. So, pipili po tayo ng may pinaka-related na post sa Bakuna Wednesday natin. And then, on April 28 naman, actually po, on April 28 and 29, ay magkakaroon po tayo ng Chikiting
Vaccination Days. So, para po itong NVD. So, NVD para sa routine immunization. So, ayun po. Dito po natin yan, ilalunch po natin yan on April 27 and 28. Ito po, bale yung chikiting vaccination days po natin ay gaganapin po tuwing last Thursdays and Fridays of the month. So, from April to June po ito gaganapin. Ayun po. So, ayan po yung mga ano natin, activities natin for the World Immunization. Alright. Thank you very much po, Dr. Des. So, ayan po ang ating mga activities for the upcoming World Immunization Week. So, let's proceed now to the Q&A. So, earlier today po, questions were submitted to us from the public and our media partners. And we have Dr. Des to answer these questions. So, for our first question po, Doktora, mandatory daw po ba ang immunization? Ang immunization po, hindi po ito mandatory. Pero, hinihikayat po natin yung lahat ng tao na magpabakuna po. Alright. Thank you very much po, Doktora. So, may we request po, Adran, na we stop sharing our screen po para we can see each other. Okay, so ayan, for our next question po, Adra, let's proceed. Libre po ba ang immunization? Yes, opo, libre po ang mga bakuna natin na binibigay sa mga health centers. Kaya dapat po sana ay mag-avail na po yung mga kababayan po na. Kasi libre naman po. Alright, so ayan, libre naman po pala. So let's all take advantage of this opportunity na po and get immunized. So for our next question po, Doktora, may data ba kung aling vaccine preventable disease ang biglang tumaas or alarming ang status? Okay. So, hindi ko pa meron po tayong data nito, pero sa ngayon po, wala po akong hawak na, nung data na sinasabi po natin. Actually, kino-consolidate pa lang po siya. So, siguro soon maglalabas po tayo para po aware po tayo na nagkakaroon na po ulit tayo ng mga kaso. Alright, so we will follow up this data po so that the public is informed. So let's proceed na lang po to our next question. So may side effects rin ba ang immunization? If so, paano ba ang pag-handle nito? Yes po, meron po tayong mga side effects. Siyempre, yung mga common po na pwedeng maranasan po ng mga bata na side effect pag binabakunahan ay yung common po yung fever. Pwede pong naglalagnat ang bata, di ba? So, pwede din po siyang yung parang magiging irritable siya kasi masakit yung katawan. So, ito yung mga usual naman siya ng mga side effects para sa mga bata. So, ina-advise naman yan na, or minsan nga po binibigyan din po ng gamot, di ba? May kasama yung binibigay na paracetamol. O kasi may instruction din yan. Kapag po naglagnat yung bata, bigyan po ng paracetamol. Pag po nagka-rashes o pwede pong bigyan ng cetirizine. May binibigay na din po na gamot para dyan. Yan po. Alright. Thank you po, Doktora, for the clarification. So, for the next question po, kahit ba after ng bakuna days ay available pa rin ang immunization, saan pwede pumunta para kumuha nito? Yes, of course naman po. Lagi pong available yung ating mga bakuna. Magse-celebrate lang po tayo nito para siyempre ma-highlight natin, ma-focus natin, mabigyan natin kumbaga, ibigay natin sa kanya yung limelight ngayon, di ba? I-focus natin yung, yung bakuna sa mga routine immunization. So, pero lagi po itong available
sa ating mga health centers. Pwede po kayong pumunta doon at magtanong, ipa-check niyo po yung card niyo kung ano po ba yung mga hindi pa na bibigay. Kasi baka po meron pong mga missed doses. So, dapat po doon habulin natin. So, meron tayong tinatawag na catch-up immunization. Yun po. Thank you po, Doktora. So for our next question, what are the risks if one does not receive any kind of immunization po? Ayun, katulad na nga po, 'di ba yung nasabi ko kanina, yung pinakita ko kaninang pictures, ano, yung mga risk po ay puwedeng-puwede po tayong magkaroon ng mga sakit, 'no? Katulad na lang po halimbawa ng BCG. So, yung BCG po, 'di ba binibigay natin 'yan pagkapanganak pa lang ng bata. Alam niyo po ba kung bakit? Kasi 'di ba, ang BCG ang pine-prevent niyan ay yung TB. So, yung TB kasi puwede yung makuha ng bata pagkapanganak niya pa lang. So, simula pa lang sa sinapupunan niya hanggang sa paglabas niya, puwede na niya itong makuha. Kanino niya ito makukuha? Sa nanay niya. So, ayun. Kung sa bata po, sa isa pong newborn na nakakuha ng TB, maaari pong hindi lang po ito magkaroon ng sakit sa baga. Hindi lang po yun sa magkakaroon siya ng pulmonya. Meron pa po tayong mga tinatawag na extrapulmonary TB. So, pwede pong magkaroon ng meningitis ang bata. Pwede din siyang magkaroon ng TB sa puso, sa atay, sa spleen. So, ganun po siya. Yung maiiwasan po natin yung mga severe na mga sakit at yung mga komplikasyon nito kapag hindi tayo nagpabakuna. Yun. Thank you po, Doktora. So for our next question po, may specific daw po ba na edad kung kailan kailangan magkaroon ng immunization ang isang tao? Yes po. Actually, meron po tayo. Makikita po natin ito dun sa ating vaccination card. May nakalagay po dun kung kailan mo dapat matatanggap yung mga bakuna. Okay? Kasi katulad po ng sa measles, di ba? Yung measles, binibigay natin yun pag mga nasa 9 to 12 na yung bata. 9 to 9 months to 12 months na yung bata. Or meron din yung sa MMR, di ba? Ay napapasa po yun sa bata. So ito po ay proven na po ito. Ano pinag-aralan po ito? So, pag nailipat po siya sa bata, sa baby natin, meron po siyang panlaban. So, napag-aralan po yan hanggang sa 9 months po meron siya, present pa yung immunity na binigay nung nanggaling din sa nanay. Kaya ibibigay natin siya sa medyo matagal-tagal na. Yun. Thank you very much po, Doktora. So I guess those were the questions we have received for today's media dialogue. If may questions po tayo na hindi na-address, you may send them to us para i-relay namin yan kay Doktora Des to answer. So, Doktora, at this point, may we ask na lang po for your take-home message. Okay, so, paulit-ulit na lang po talaga. Prevention is, syempre, better than cure. So, ang mga bakuna, hindi lang po ito nagpoprotekta sa mga life-threatening na diseases, kundi para din maiwasan natin ang tiyak na kapakanan. At syempre, para maging epektibo ito, kailangan kompleto ang required doses mula sa pagsilang hanggang sumapit ang isang taong gulang. So, dapat po on time ang pagbabakuna natin. At kung hindi man, pwede tayong humabol. Pwede natin habulin yun, no? So, meron akong nabasa kailan lang, parang ang ganda lang nung nakasulat. Ang sabi doon ay, be wise, immunize. So, maraming salamat po sa pakikinig. Thank you very much po once again kay Dr. Desiree Bricenio, ang ating Regional Immunization Program Coordinator dito sa DOH Bicol CHD. And of course, thank you very much to our media partners na nag-participate sa ating media dialogue and sa ating mga viewers sa ating live stream sa Facebook and sa YouTube. So, we will see each other again po sa ating susunod na media dialogue. Good afternoon po everyone. Thank you po, Dr.
serbisyo, salud kolon. Ika ako, nagabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalidad na serbisyo. Madaling dulog ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Mataw ang solusyon ang mga kahirangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong salud kolon. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inalan, ipangakisagod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig ginaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong salud kolon. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, katinda sa buhay. Mga pagiramdam na makinig para iwasan. Kita magtarabangan sa programa ka, Department